Welcome to my channel. Enjoy watching. This product, but I think we will have to develop yung, you have already the disaster insurance, you have 100 million allocation for zero interest rate, that's very good. But if we can do insurance like business interruption insurance, nasira yung negosyo, nasira yung sari-sari store, walang kinikita. The business interruption insurance assures you na tuloy-tuloy yung kinikita nyo. Bakit hindi natin kaya gawin yan? Bakit mayayaman lang ang meron, malalaking kumpanya? Ay di tayo dapat meron din. Kaya yan ay dapat pagtulong-tulungan. Nandiyan si Junjay. Junjay, yan ang ating pag-isipan. Business interruption insurance. The other thing is income support insurance. Kung kumikita yung sari-sari store nyo, o yung piggery, o yung ibang project nyo, regularly ay 500 pesos, bumagsak siya, naging 300, yung income support ang bahalang mag-assume ng inyong kinikita. Parang constant na 500. Mahirap kung itong gawin, pero hindi masamang managinip. Kaya po natin. Yung MBA noong una, hindi po kinikilala ng Insurance Commission. But it took them 3 years to nagsimula ang card. It took them 3 years to understand it. And finally, we got the license. At ngayon, ilan na tayo din? 20 MBAs. Yan po ang na-replicate natin. At ngayon, because of our success, today, pwede natin ipagmalaki. Philippines is now the MBA capital of the world. Iyan po ay dapat natin ipagmalaki. Iyan po isa nyo rin. Kayo ay kasama sa ating MBA. Ang total ini-insure ng the whole microinsurance MBA ay nasa 30 million. Ang ibig sabihin yan, 28% of the entire population of the country naka-insure. Kayo nag-i-insure, kayo may-ari. So these are the things that we're proud of. Marami kong gusto mag-replicate. UNDP approached me and they want to fund the replication. So kukumbidahin namin ang MBA ng Zimbabwe para pumunta sa Indonesia, Cambodia, Vietnam. Now is your time to train. Para naman, hindi po tayo pupunta, and I have great respect sa mga OFW para magtrabaho. Tayo pupunta ron para magturo. We will export our knowledge. So kayo mga expert. So ito yun sa insurance. Hindi ko na babanggutin yung iba. Yeah. Now, how do we make sure that we are sustainable? Merong financial inclusion, inclusive development. How do we make sure that we become sustainable? Huwag masyado tayong mahihirapi doon sa financial products. We need to expand our services in the context of poverty eradication. Kaya, ito yung aking challenge sa industry. At marami na rin po ang nagsisimula nito. Pero kailangan magsama-sama tayo. Remember, I gave you some datos or some data in our country. So ito yung unang challenge. Investment in education. Tayo po, dati, we are number 1 in Asia in terms of literacy, education. Pero ngayon tayo, baksak.
So, ibig sabihin yan, yung ating education, ang dami nagda-drop out, kahit libre, yung ating mga education, yung ating university, yung ating mga colleges, even yung elementary, public school, libre, pero the quality of our education is not really that good. Ngayon, medyo may balik-aktakan ng Kongreso at saka Senado and the Department of Education. Hindi na po tayo sasali doon. Ano ang pwede natin gawin? Strengthen our own education system among LFIs. Magsama-sama tayo, magtayo rin tayo ng ating kolehiyo. And a number of LFI has done this already. You have asked me, Carl sa college, I want to see Father Rex Simba College of Agriculture. Aba, yan po ay hindi pa nagilig dahil yan, pagka tayo yung talagang pinusig natin yan, gaganda. Yung kung hindi naman po sa pagkadadala ng bangko o modesty side, nahihirapan kami kumuha ng aming IT at saka ng mga CPA. Nagtayo kami ng college with a degree program on accountancy and IT. Bago lang yung college ng card. Pasado sa CPA, ang national average is 30%. Ang card, mataas. Nakakapagpapasa. Ngayon, may pumasa na naman. Sabi ko, ayoko na po papasa na. Gusto ko, kasama naman tayo sa top. Siguro, ang Simba College, pwede kayo maging top notcher. So, scholarship, yung data center, if you want to really bring about more and better student, I think you can invest in this. Investment in health. Alam niyo, ito yung regulation ko. Kasi nung nagkameron ng pandemic, doon sa member ng card, dahil medyo walang pinakikita pera, pagka nagkakasakit, hindi po natatanggap sa ospital. So, ang sabi namin, abay, pagka ganyan ang ganyan, magtayo na tayo sa ospital. Kaya ang Simba, pwede naman tayo, mag-joint venture tayo. Ang card po ay nagpapatayo na ng ospital na sarili, pag-aari ng membro sa San Pablo. Ngayon, ang Simba at ang card at saka yung microfinance institution dito, magtayo tayo ng sarili ng ating ospital. Bakit? Pag mayamang mga ospital, bakit tayo mahirap? Pwede rin tayo. First class citizen tayo. Kung hindi mag-umpisa sa ospital, pwede clinic muna, laboratories. Kaya po natin yan. Malaki ang pera ng FDA. Pwede naman gawin mag-invest. So, hospital, clinics, and ito rin yung challenge ko, Junjay, doon sa FDA natin, we can create our own health insurance, HMO. Kaya pag pumasok si nanay o si tatay o anak ni nanay at tatay, walang bayad kasi yung insurance na magbabayad. Kaya natin yun. At nagagawa ng mga bansa. Gusto mo ba yun? Sige. Gagawin natin. Kaya yung Bicol Microfinance Council is important. At hindi lang naman mo microfinance MFI ang ating isasama dyan. Nandiyan si Ramiel. Magpayaman yun ng tagal-ulang bank dito. Baka pwede yung mag-invest. Kailangan namin pera. Pakikitain namin. Okay. Now, number 3, investment in marketing support. Nabanggit ko kanina yung sari-sari store. Nandito na ho ba yung kung mapapansin nyo, maraming natatayo na yung mga dambuhalang mga mini market. Nandito na ba ang dami? Wala pa. Anong nandito? Family Mart? 7-Eleven? Ano yung mga, meron tayo yung marami na? Alpha Mart? Meron ng Alpha Mart dito? Wala pa. Kasi
Pagka nagising kayo minsan umaga, tagtad na yan, Alphamart, Dami, even yung Pure Gold. Meron na po tayong Pure Gold Senior, may Pure Gold Junior, at may Pure Gold the third. Ano ibig sabihin niya? Yung sari-sari store po, nawawala na ng lugar. Problema po yan. Pag pinagsama-sama natin ang buong industry, ang total sari-sari store natin ay nasa 2 million. Ngayon, pagka namatay yung ating sari-sari store, kasi dumating na yung mga dambuhan ng mga mini-mart, ang may-ari niyan ay yung mga kapitalista. Anong mangyayari sa sari-sari store? Sara-sari store, hindi sara-sara.